Ngayon, maglaan tayo ng ilang oras para aralin ang salita ng Diyos sa paksang. Daigin natin ang tukso at kamtan ang kaharian ng langit. Habang nilakad ang landas ng pananampalataya, araw-araw tayong humaharap sa tukso. Itinuturing ng ilang tao ang mga tukso bilang wala lang at dinadaig ang mga ito. Pero natitisod ang ilang tao sa malalaki at maliliit na tukso. Ang tukso ay isang prosesong kasama sa ating buhay pananampalataya hanggang sa makarating tayo sa kaharian ng langit. Kaya naman, pag-aralan natin ngayon sa pamamagitan ng Bibliya kung paano natin dapat nadaigin ang lahat ng tukso at na hindi lang tayo ang dumaraan sa mga tukso, kundi lahat ng ninuno ng pananampalataya ay dumaan din dito. Sa pag-aaral nito, Huwag nating isuko kailanman ang kaharian ng langit. Ngayon ay ang araw ng Sabat. Isa itong maligayang araw, hindi ba? Sa araw na ito, makakapagpasalamat tayo sa Diyos at makakapag-imbak sa langit ng mga pagpapala ng Sabat. Para sa mga nahihirapang intindihin ang galak ng Sabat, bibigyan ko kayo ng isang halimbawa. Sabihin natin nag-iipon kayo ng pera sa isang bangko nag kayo ng isang libong dolyar sa inyong account linggo-linggo. Umaasang kayo ay magiging isang mayaman na nagmamayari ng isang milyong dolyar sa lalong madaling panahon sa pag-iipon ng isang libong dolyar kada araw ng Sabat. Sinusuko nyo ang mga bagay na kailangan nyong gamitin, ang mga pagkain makakain nyo, ang libangan na gusto nyong gawin, at ang uri ng buhay na tinatamasa ng mga tao ng mundo para makapag-ipon ng pera sa bangko linggo-linggo. Ano ang mararamdaman nyo sa tuwing magdideposito kayo? Sa tuwing nagdideposito kayo, lumalaki ang balanse. May 10,000 dolyar ako kamakailan lang, pero may 50,000 dolyar na ako ngayon. Ano ang mararamdaman nyo? Kung namumuhay kayo ng tulad ng sa mga karaniwang tao, magiging napakasaya nyo sa tuwing tinitignan ang balanse. Totoong ganito rin para sa kaharian ng langit at sa mga spiritual na bagay. Kailangan isipin, napapaisip ako kung gaano karaming pagpapala ang maiipon sa langit. Sa tuwing nangingilin ako ng araw ng Sabat, magiging tunay kayong masaya habang mas maraming pagpapala ang naiipon. Matutuwa kayo. Dapat nating salubungin ang araw ng Sabat nang may masasayang pag-iisip na hindi ako makapaniwala na ang isang taong tulad ko ay makakapunta sa langit. Pero paano kung isipin niyong araw ng Sabat na naman? Kung sasalubungin niyo ang araw ng Sabat, pero hindi kayo labis na natutuwa rito, hindi maaaring maging isang pagpapala ang araw ng Sabat, hindi ba? Sandali na lang, at ang ating maluwalhati, maningning at kahangahangang espiritual na mundo, ang makalangit na mundo, na hindi nakita ng mata at hindi narinig ng tainga at hindi pumasok sa puso ng tao, ay mabubuksan. Pag naiisip natin ang luwalhating iyon, dapat din tayo masabik sa araw na ito. Kaya masaya tayo, umaawit ng mga papuri at nangangaral sa araw na ito. Sa sandaling maging isang obligasyon, ang ating buhay pananampalataya, hindi na ito isang buhay pananampalataya. Pag ang buhay pananampalataya natin ay naging ating pag-asa, ito ay magiging isang tunay na buhay pananampalataya. Kung ang sino man ay patuloy sa pagsamba sa Diyos dahil sa obligasyon, mauubusan siya ng pananampalataya sa madaling panahon at dumarating ang tukso sa ganitong uri ng tao. Alam na alam ni Satanas ang kalagayan ng mga kaluluwa ng mga tao. Kaya tulad siya ng liyong gumagala at tumuungal at gumagawa ng isang sitwasyon na papako sa kaluluwa ng taong iyon. Kaya sinabi ng Diyos na dapat mong daigin ang tukso. Dapat mong tiisin ang pagsubok. Sinabi ito sa atin ng Diyos ng napakaraming beses sa Biblia. Ang tukso o ang isang pagsubok ay mailalarawan bilang ang lahat ng bagay na humahadlang sa kaligtasan natin. Isang gawain man ito, isang tao, isang sitwasyon, o isang material na bagay, ang lahat ng bagay na humahadlang sa daang patungo sa langit ay tukso. Inuri ko ang tukso sa tatlong iba't ibang kategorya para tulungan kayo maintindihan ito ng mas mabuti. Sa mundo, sa pangkalahatan, ang isang pagsusulit ay nangangahulugang isang akto ng pagsuri sa likas o abilidad ng isang tao o ng isang bagay. Sa edukasyon, ang pagsusulit ay isang aktong ginagawa para suriin kung gaano naintindihan ng isang tao ang mga bagay na itinuro sa kanya. At para mapagpasyahan kung sino ang gumagawa ng mas mabuti at ng hindi mabuti sa pag-aaral. Kung gayon, ano ang ilang bagay na sinusuri sa ating buhay pananampalataya? Gaano siya katapat sa Diyos? Gaano katapat ang kanyang pananampalataya sa Diyos? ang ibinibigay sa ating buhay pananampalataya. Para malaman ng mga sagot dito ay isang pagsusulit. Ang tukso ay ang bagay na gumagawa sa ating isuko ang langit at pagtaksilan ang Diyos. Sa paghangad na makamundong lawalhati, makamundong katanyagan, makamundong kayamanan, makamundong kaluguran, at sa pagkakahumaling sa mga alalahanin ng buhay na ito, hindi tayo dapat mahulog kailanman sa mga tuksong ito ayon sa mga katuruan ng Biblia, May mga pagsubok, maging mula sa panahon ng paglikha sa panahon ni Adan at Eva. Sinubok at tinukso sina Adan at Eva pati si Abraham at pati si Job, at pati rin si Jesus. Araw-araw, nahaharap ang mga Israelita sa mga pagsubok at tukso habang nabubuhay sa disyerto ng apat apatapong taon. Paano naman tayo sa mga araw ngayon? Ang mga Israelitang nabuhay sa mundo ng anino ay naharap sa mga pagsubok at tukso araw-araw mula sa sandaling nilisan nila ang lupain ng Ehipto hanggang sa sandaling pumasok sila sa lupain ng kanaan. Kung isa itong anino, hindi ba dapat na may mga pagsubok at tukso para sa atin araw-araw? Dahil naglalakad tayo sa risyerto ng pananampalataya bilang katotohanan, may isang paraan lang upang madaig ang lahat ng tukso ito. Sa palagay nyo, ano ito? Kung masusunod natin ito ng mabuti sa ating buhay pananampalataya, hindi kailanman makalapit sa atin ang tukso. Ito ay kung kailan pinakamatibay ang ating pananampalataya. Paglubos tayong dumidepende sa Diyos, hindi kailanman makalapit sa atin ang tukso. Lumapit man ang tukso, hindi ito mananatili ng matagal. Gayunman, pag nawala natin ang ating pananampalataya, napupuno tayo ng mga pisikal at mga mundong pag-iisip at nawawala ang lahat ng pag-asa natin para sa langit at ang ating pananampalataya sa Diyos. Pagkatapos, hahantong tayo sa pagsuko sa langit tinatalikuran ang mga banal na katuruan ng Diyos. Nawawala ang galak na meron tayo dati araw-araw sa Diyos. Kaya naman, gusto kong humiling sa inyo na tandaan ang paraan na itinuro ng Diyos sa atin para pumasa sa mga pagsubok at madaig ang tukso. Tignan natin ang Revelation chapter 3, verse 10 sapagkat tinupad mo ang salita ng aking pagtitiis. Ikaw naman ay aking iingatan sa oras ng pagsubok na darating sa buong daigdig upang gawin ang ano? Upang subukin ang mga naninirahan sa ibabaw ng lupa. Susubukin ang lahat ng taong naninirahan sa buong mundo. Kaya maaga tayong binigyan ng Diyos ng mga tagubilin para matiis natin ang mga pagsubok at madaig ang tukso kahit tumarap pa tayo sa pagsubok ng pagkawasak, hindi ba? Kung gayon, tignan natin kung gaano katuso at katamis na lumalapit sa atin ang tukso sa pagtingin sa panunukso sa halamanan ng Eden. Napakatamis na lumalapit ang mga tukso na napakahirap talikuran ang mga ito. Kaya hindi natin maiwasang mahulog dito. Pumunta tayo sa Genesis chapter 3 verse 1. Ang ahas nga ay higit na tuso kaysa alinman sa mga mailap na hayop sa parang na nilikha ng Panginoong Diyos. Si Satanas ay tuso nagbibigay ng tukso. Sinabi niya sa babae, Sinabi ba ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang mula sa alinmang punong kahoy sa halamanan? At sinabi ng babae sa ahas, Makakain namin ang bunga ng mga punong kahoy sa halamanan. Subalit so, sinabi ng Diyos, huwag ninyong kakainin ang bunga ng punong kahoy na nasa gitna ng halamanan. Huwag din ninyo itong hihipuin, kundi kayo'y mamamatay. Subalit, sinabi ng ahas sa babae, tiyak na hindi kayo mamamatay, sapagkat nalalaman ng Diyos na kapag kayo'y kumain noon, ay mabubuksan ng inyong mga mata at kayo'y magiging kagaya ng Diyos, na nakakakilala ng mabuti at masama. Ganito siya tinukso ng Diyablo. Tunay na nagtiwala, sina Adan at Eva sa Diyos, at maligaya sila araw-araw sa pananampalataya nila sa Diyos. Pero isang araw, palihim na nilapitan ni Satanas si Eva. Sinabi ba ng Diyos, huwag din kakainin ang mula sa alinmang punong kahoy sa halamanan? Kahit alam na niya ang sagot, nagsimula siya maglagay ng patibong ng tukso. Sumagot si Eva na, makakain namin ng bunga ng mga punong kahoy sa halamanan. Subalit so, sinabi ng Diyos, huwag din kakainin ang bunga ng puno ng pagkaalam ng mabuti at masama na nasa gitna ng halamanan. Kinukuha ang pagkakataong ito sinimulang atakihin ni Satana si Eva gamit ang isang bagay na hindi niya naisip kailanman. Bakit sa palagay mo, sinabi iyon ng Diyos? Bakit sa palagay mo, sinabihan kayo ng Diyos na huwag kumain mula roon? Ito ay dahil nag-aalala ang Diyos na kakain kayo mula roon at mabubuksan ang inyong mga mata at magiging marunong kayo kagaya ng Diyos na nakakakilala ng na mabuti at masama at ng lahat ng bagay. Sinabihan kayo ng Diyos na huwag kumain mula roon dahil ayaw niya maging mas marunong ang mga tao kaysa sa sarili niya. Hindi kayo mamamatay sa pagkain mula roon. Subukan niyo ito. Nayanig si Eva sa sinabi ni Satanas, nalilimutan ang masasayang sandali kung kailan kasama niya ang Diyos. Hindi siya mapag-isip ng mabuti, kundi patuloy lang na pinag-isipan nito. Mga kapatid, sa ganitong paraan lumalapit ang tukso. Nang tumingin siya sa ipinagbabawal na bunga, nang may ganoong uri na pag-iisip, nagsimula itong maging iba sa kanyang paningin. Hindi na ito isang bunga na hindi niya dapat kainin. Nagbuka itong mabuting kainin. Nakakalugod sa paningin na dapat nasain upang maging matalino. Dati, hindi man lang niya gustong lapitan ito. Pero nagsimula siya mag-isip na magiging ayos lang na lapitan ito. Lubos ang binago ni Satanas ang kanyang isipan. Sa ganitong paraan, nagsimula ang unang kasalanan ng sangkatauhan. Dahil dito, namanan ng buong sangkatauhan ang kasalanan at naging sanhi ng isang malaking kasawian. Mga kapatid, ito ang tukso. Pag natutukso tayo, napapaisip tayo na labis tayo ng papapasaya nito at na mangyayari ang isang mabuting bagay kung gagawin natin ang sinasabi ng manunukso. Tiyak na sinabi ng Diyos na, pag kumain kayo niyon, ay tiyak na mamamatay kayo. Gayunman, ginawa ng tukso na makinig si Eva, sa ibang mga bagay na iba sa salita ng Diyos at naramdaman niyang magdadala ito ng higit na ligaya sa Kanya. Ito ang uri ng tukso na naranasan ni na Adan at Eva. Humantong sila sa pagkain ng ipinagbabawal na bunga. Sa ibang salita, nahulog sila sa tukso. Kung ikukumpara ito sa isang pagsusulit na kinukuha niyo sa paaralan, gaya ito ng pagbagsak sa pagsusulit. Dahil nahulog si na Adan at Eva sa tukso sa pagkain ng ipinagbabawal na bunga sa paggawa ng akto ng pagtayo sa panig na kasalungat ng sa Diyos, nagsimula silang matakot sa Diyos. Naramdaman nilang malayo sila sa Diyos. Nang tinawag sila ng Diyos, Adan, Eva, nagsimula silang magtago. Dati, natutuwa sila at tumatakbo patungo sa Diyos. Nagsasabing, narito ako, kahit pag narinig lang nila ang mga yapak ng Diyos. Pero ngayon, hindi nila gusto makita ang Diyos nakakadama ng takot. Alam nila sa mga isipan nilang nakagawa sila ng isang maling bagay. Mga kapatid, ganito lumalapit ang tukso. Winawasak nito ang mga kaluluwa at nagiging sanhi ng pagabigo nating marating ang karian ng langit. Gagala ba si Satanas ng walang dahilan? Bakit gumagala si Satanas? Gumagala siya para magwasak ng kahit isa pang kaluluwa, hindi ba? Gumagala siya para maghanap ng isang taong kanyang malalapa. Nilalapa sila ni Satanas sa pamamagitan ng ano? Nilalapa niya sila sa panunukso sa kanila. Sinabihan tayo ng Diyos na manalangin upang hindi tayo madaig ng tukso. Nang tinuruan tayo ni Yesus kung paano manalangin, ano ang kasama sa panalangin? Ama naming nasa langit, sambahin nawa ang pangalan mo, dumating nawa ang kaharian mo, masunod nawa ang kalooban mo, kung paano sa langit, gayon din naman sa lupa. Bigyan mo kami ngayon ng aming pagkain sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga utang. Gaya rin namin na nagpapatawad sa mga may utang sa amin. At ano ang sumunod? Huwag mo kaming dalhin sa tukso. Kabilang sa napakaraming panalangin, bakit tayo tinuruan ni Jesus ng ganitong panalangin? Dapat natin itong tandaan. Huwag mo kaming dalhin sa tukso. Sa tuwing gumigising tayo, may mga tukso. Sa tuwing gumagawa tayo ng isang bagay, nagaganap ang tukso. At sa tuwing nagtitipon ang mga tao, may mga tukso. Laging gumagala si Satanas, naghahanap ng mga kaluluwa, at gumagawa ng mga perpektong sitwasyon para tuksohin tayo. Tinutukso niya tayong talikuran ang Diyos, at tinutukso niya tayong talikuran ang katotohanan at lumilikha ng mga sitwasyon para tuksuhin tayong isuko ang langit. Sinusubukan ng lahat ng banal ng pananampalataya na daigin ang tukso dahil ang tukso ay hindi na tukso para sa mga nagtatagumpay. Nagagalak tayo, nangingili ng pagsamba sa Diyos ngayon. Umaawit ng mga papuri, sumasalubong sa mga kapamilya ng Zion at nangangaral ng Ebanghelyo na iniuto sa atin ng Diyos na gawin. Pagmasaya kayo sa paggawa ng mga ganitong bagay, tiyak na ibig nitong sabihin na nasa mabuti kayong espiritual na kalagayan. Ang isang sermon ay hindi dapat maging isang sermon lang. Dahil oras ito para matutunan nating lahat ang salita ng Diyos, dapat na patuloy nating pinagninilay nilayan ang salita kahit na alam na natin ito. Gayunman, pag naiinis kayo, nag-iisip ng, bakit napakahaba ng sermon? Napakinggan ko na ang sermong iyan noong nakaraan. Hindi ko gustong panoorin ang parehong video ng dalawang beses. Kung ganito ang nararamdaman nyo, dapat inyong isipin na maaari kayong maging isang target para kay Satanas na tulad ng liyong gumagala at umuungal. Hindi natin dapat hayaan ang mga sarili na mahulog sa ganoong kalagayan kailanman, tama? Nire-record ng Biblia na nahulog sa tukso sina Adan at Eva at nagawa nila ang pinakaunang kasalanan. Ang pinakaunang kasalanan ng sangkatauhan ay nagawa bilang resulta na pagkakatalo sa tukso. Pag-iisipin natin ito, lubos nating maintindihan kung gaano kasama ang tukso sa ating buhay pananampalataya at kung gaano kahigpit natin itong dapat natanggihan, hindi ba? Inaakay tayo ng tukso na isuko ang langit at pagtaksilan ang Diyos sa pang-aakit sa atin gamit ang makamundong luwalhati, katanyagan, kayamanan, kaluguran at kasalanan. Kaya naman, kung iniisip niyong lalong nauhulog ang kaluluwa ko sa ganoong kalagayan, hindi ako gaano nagagalak na pupunta ako sa langit. Kung gayon, dapat niyong maintindihan na maaaring isa kayo sa mga hinahanap ni Satanas para lapain, gaya ng isang umuungal na leyon. Dapat lagi nating tandaan ito. Kung gayon, paano nadaig ni Jesus ang tukso? Paano siya nagdusa? At gaano siya nag-alala tungkol dito? Tignan natin ito. Ito ay Matthew chapter 4. Tignan natin ang chapter 4 verse 1. Pagkatapos nito, si Jesus ay dinala ng Espiritu Santo sa ilang upang tuksuhin ang Diablo. Siya ay apat na pong araw at apat na pong gabing nagayuno. Pagkatapos ay nagutom siya. Nagayuno siya ng apat na pong araw at apat na pong gabi. Kahit na mag-ayuno lang tayo ng tatlong araw, labis tayo nang ihina. Pero nag-ayuno siya ng apat na pong araw. Maiintindihan natin kung gaano kalubha marahil ang kanyang kirot. Verse 3 Dumating ang manunokso, ang jablo, at sinabi sa kanya, Kung ikaw ang anak ng Diyos, ipag-utos mo na ang mga batong ito ay maging tinapay. Ngunit siya ay sumagot. Nasusulat, hindi sa tinapay lamang mabubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos. Sinasabi ni Satanas na, Gutom na gutom ka ngayon, hindi ba? Kaya bakit hindi mo gawing tinapay ang mga batong ito at kainin ito? Pagkatapos, ano ang sinabi ni Jesus? Binigyan ni Jesus si Satanas ng isang aral. Paano mo masasabi na sa tinapay lang nabubuhay ang tao? Ang pamumuhay sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Diyos ay ang totoong paraan para mabuhay. Hindi lang nadaig ni Jesus ang tukso, kundi tinuruan din niya si Satanas, kaya hindi alam ni Satanas kung ano ang gagawin. Binigyan ni Satanas si Jesus ng ikalawang tukso. Tingnan natin ang verse 5. Pagkatapos ay dinala siya ng Diablo sa banal na lungsod at iniligay siya sa taluktok ng templo. At sinabi sa kanya, Kung ikaw ang anak ng Diyos, magpatihulog ka sapagkat nasusulat. Siya'y mag-uutos sa kanyang mga anghel tungkol sa iyo at aalalayan ka ng kanilang mga kamay. Baka masaktan ng iyong paa sa isang bato. Sinabi sa kanya ni Jesus, nasusulat din naman, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Ang Diyos ay hindi isang bagay para subukin. Magagawa ba ito ng Diyos o hindi? Ang Diyos ay hindi isa na dapat nating subukin ng gaya nito, kundi ang isa na dapat nating paniwalaan. Sa Deuteronomy chapter 6, sinabi ng Jos na hindi natin dapat subukin ang Diyos kailanman. Ang lahat ng sumubok sa Diyos ay nagkaroon ng isang sawimpalad na resulta. Ang isa sa malalaking dahilan na nawasak ang mga Israelita ay dahil sa sinubok nila ang Diyos. Sa Biblia, makikita natin ang maraming record ng kanilang pagkawasak dahil dito. Dito, sinabi ni Jesus na, huwag mong tutuksuhin ang Panginoon mong Diyos. Verse 8, Muli, dinala siya ng jablo sa isang napakataas na bundok at ipinakita sa kanya ang lahat ng mga kaharian sa sanlibutan at ang karangyaan ng mga ito. At sinabi niya sa kanya, ang lahat ng mga ito ay ibibigay ko sa iyo kung ikaw ay magpapatira pa at sasamba sa akin. Sa simpleng salita, sinasabihan niya si Jesus na ibenta ang kanyang kaluluwa. Nang inalok ni Satanas ang lahat ng bagay kay Jesus, kapalit ang pagbibenta ng kanyang kaluluwa, pinagtawanan siya ni Jesus. Bakit ganitong asal ang ginamit ni Jesus? Ito ay dahil lubhang kalunos-lunos ang mungkahay ni Satanas. Alam ng Diyos ng higit sa sino paman ang laki at halaga ng lupang ito sa San Sinukob. Labis na walang halaga ang lupang ito para itong isang patakla ng tubig sa timba. Pero kinakausap ni Satanas si Jesus na parang bibigyan niya siya ng isang dakilang bagay sa lupa kung yuyuko siya sa kanya. Paano kung hiniling ko sa inyong gumawa ng isang mahirap na gawain at pagkatapos ay sinabi kong kung gagawin mo ito, bibigyan kita ng isang perasong candy. Mga kapatid, ano ang gagawin nyo? sasabihin niyong, hindi ko iyon gusto. Pareho lang iyon dito. Ano ang sinabi ni Jesus sa verse 10? Sumagot sa kanya si Jesus, Lumayas ka, Satanas. Sa ibang salita, itigil mo ang pagsasalita ng walang katuturan. Sapagkat nasusulat, sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran. Pagkatapos nito'y, iniwan siya ng Diablo at dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Mga kapatid, habang naglalakad tayo sa disyerto ng pananampalataya, napakaraming tukso gaya nito ang maaaring dumating araw-araw. Sa pamamagitan ng maraming bagay, sinusubukan ni Satanas na gawin tayong isuko ang langit at talikuran ang kaligtasan. Kaya sinabi ni Jesus sa Matthew chapter 23, Kahabag-habag kayo mga eskriba at mga fariseyo, mga mapagkunwari, sapagkat sinasarhan niyo ang kaharian ng langit sa mga tao, sapagkat kayo mismo ay hindi pumapasok at ang mga pumapasok ay hindi nyo pinapayagang makapasok. May napakaraming bagay na gaya nito sa lupa. Maaaring itong maging mga tao o mga sitwasyon o mga material na bagay na humahadlang lang sa atin. May sampu-sampung libong bagay na humahad lang sa atin sa daan natin patungong langit. Kaya dapat nating tignan ng mabuti kung paano dinaig ni Yesus ang tukso sa tuwin nakakarap Niya ito. Kung susundin lang natin ang paraang itinuro Niya sa atin, magtatagumpay tayong lahat laban sa tukso. Nang tinukso ni Satanas si Yesus, ang unang katuroang ibinigay sa Kanya ni Yesus ay na hindi mahalaga ang pisikal na pagkain mismo kundi na mas mahalaga ang pagkain ng salita ng Diyos. Ikalawa, itinuro ni Jesus sa kanya na ang Diyos ay hindi kailanman dapat na maging isang bagay para subukin. Ikatlo, itinuro ni Jesus sa kanya na ang Diyos lang ang dapat katakutan at na hindi maaaring sambahin ang sino paman. Gusto ni Satanas na masamba siya para din naman sa atin. Habang naglalakad sa landas ng pananampalataya, kung gusto nating mapagsilbihan ng mga miyembro, iniisip na, bueno, isa akong pastor, isa akong elder, isa akong title holder. Kung gayon, nasa di mabuting kalagayan ng ating mga kaluluwa, dapat nating igalang ang isa't isa. Kung nais niyong tumanggap ng isang bagay, dapat niyong maunawaan na wala kayo sa mabuting kalagayan at na kailangan niyong manalangin sa Diyos. Sinabihan ni Satanas si Yesus na sambahin siya. Sino lang ang dapat nating sambahin? Ang katuruang katakutan lang ang Diyos ay katuruan ng Diyos. Sambahin mo ang Panginoon mong Diyos at siya lamang ang iyong paglingkuran. Itinuro ni Jesus na ang tanging dapat natin paglingkuran ay ang Diyos. Nasusulat na pagkatapos nito'y iniwan siya ng Diablo at dumating ang mga anghel at pinaglingkuran siya. Matapos madaig ang lahat ng tukso ni Satanas, Nagsimula mangaral si Jesus. Sinasabi ng Biblia na darating ang oras ng pagsubok sa lahat ng tao ng mundo. Sa makatuwid, darating ito sa lahat ng tao. Dapat natin makita kung paano nadaig ni Jesus ang tukso at sundin ang halimbawa niya. Tingnan natin ang Job chapter 1. Si Job ay isang lalaking may dakilang pananampalataya. Maaaring magtanong ang ilan na, kung mayroon siyang dakilang pananampalataya, bakit siya sinubok? Nang matatag ang pananampalataya ni Job, nainggit si Satanas sa kanyang pananampalataya at sinubok siya. Pasahin natin ang Job chapter 1 verse 1. May isang lalaki sa lupain ng Uz na ang pangalan ay Job. Ang lalaking iyon ay walang kapintasan, matuwid, may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. May isinilang sa kanya na pitong anak na lalaki at tatlong anak na babae. Siya ay mayroong pitong libong tupa, tatlong libong kamelyo, limang daang magkatuwang na baka, limang daang babaeng asno at napakaraming mga lingkod. Kahit ang lalaking ito ay siyang pinakadakila sa lahat ng mga taga-silangan. Ang kanyang mga anak na lalaki ay laging nagtutungo at nagdaraos ng pagdiriwang sa bahay ng bawat isa sa kanyang araw. At sila ay nagsusugo at ang kanilang tatlong kapatid na babae upang kumain at uminom na kasalo nila. Namuhay si Job ng isang ulirang buhay ng isang kristyano. Patungkol sa kanyang pamilya, tinupad na kanyang mga anak ang kanilang mga tungkulin sa magulang. Nagpakita ang mga magulang ng pagmamahal sa kanilang mga anak at minahal nilang lahat ang isa't isa. Verse 5 Pagkatapos ng mga araw ng kanilang pagdiriwang, sila ay ipinasugo ni Job at pinapagbanal. Siya'y maagang bangon sa umaga at naghahandog ng mga handog na sinusunog ay sa bilang nilang lahat. Sapagkat sinabi ni Job, maaaring ang aking mga anak ay nagkasala at sinumpa ang Diyos sa kanilang mga puso. Ganito ang palaging ginagawa ni Job. Verse 6 Isang araw, ang mga anak ng Diyos ay dumating upang iharap ang kanilang sarili sa Panginoon. At si Satanas ay dumating din damang kasama nila. Sinabi ng Panginoon kay Satanas, Saan ka nanggaling? Sumagot si Satanas sa Panginoon, sa pagpaparoot parito sa lupa at sa pamamanhik manaog doon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, Napansin mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang katulad sa lupa, isang walang kapintasan at matuwid na lalaki na may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Pagkatapos ay sumagot si Satanas sa Panginoon, Natatakot ba si Job sa Diyos ng walang kapalit? Marahil ay may dahilan. Naniniwala si Job sa iyo, Diyos, dahil binigyan mo siya ng malaking kayamanan at binakuran ang kanyang sambahayan ng may saganang pagpapala. Kung pahihirapan mo ang kanyang pamilya, agad kanyang pagtataksilan. Iminungkahay e ito ni Satana sa Diyos. Verse 10 Hindi ba't binakuran mo siya at ang kanyang sambahayan at ang lahat ng nasa kanya sa bawat dako? Pinagpala mo ang gawa ng kanyang mga kamay at ang kanyang mga pag-aari ay dumami sa lupain Ngunit pagbuhatan mo siya ngayon ng iyong kamay, galawin mo ang lahat ng pag-aari niya at susumpain kanya na mukhaan. Pagkatapos, sinabi ng Diyos, hindi iyan gagawin kailanman ng aking lingkod na si Job. Magpatuloy tayo sa verse 12. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, ang lahat ng pag-aari niya ay nasa iyong kapangyarihan. Subalit, so huwag mo lamang siyang pagbubuhatan ng iyong kamay. Sa gayoy, umalis si Satanas sa harapan ng Panginoon. Sinabi ng Diyos, hindi iyan gagawin kailanman ng aking lingkod na si Job. Kung hindi mo mapapaniwalaan ang kanyang pananampalataya, gawin mo sa kanya ang anumang naisin mo. Subalit, huwag mo lang pagbubuhatan ng kamay ang katawan niya. Verse 14 Dumating ang isang sugo kay Job at nagsabi, Nag-aararo ang mga baka at ang mga asno ay kumakain sa tabi nila. Sinalakay at tinangay sila ng mga sabeyo at kanilang pinagpapatay ng talim ng tabak ang mga lingkod at ako lamang ang tanging na katakas upang magbalita sa iyo. Habang siya'y nagsasalita, may isa pang dumating at nagsabi, Ang apoy ng Diyos ay bumagsak mula sa langit, at sinunog ang mga tupa at ang mga lingkod, at inubo sila. Ako lamang ang tanging nakatakas upang magbalita sa iyo. Nang nagsimula ang pagsubok, nagdusa siya sa iba't ibang paghihirap dito at doon. Namatay ang kanyang mga lingkod at nawala niya ang kanyang kayamanan. Sunod-sunod na dinala kay Job ang mga balita tungkol dito. Verse 17. Habang siya ay nagsasalita, may isa pang dumating at nagsabi, Ang mga Kaldeyo ay nagtatlong pangkat, sinala kaya ang mga kamelyo? tinangay ang mga iyon at pinagpapatay ng talim ng tabak ang mga lingkod. At ako lamang ang tanging nakatakas upang magbalita sa iyo. Walang mabuting balita. Tanging masasamang balita ang dinala sa kanya. Verse 18. Habang ay nagsasalita, may isa pang dumating at nagsabi, Ang iyong mga anak na lalaki at babae ay kumakain na tumiinom ng alak sa bahay ng kanilang kapatid na panganay. Biglang dumating ang isang malakas na hangin mula sa ilang. Hinampas ang apat na sulok ng bahay. Lumagpak ito sa mga kabataan at sila'y namatay. Ako lamang ang na nakatakas upang magbalita sa iyo. Namatay ang kanyang mga anak at isa-isa naglaho ang kayamanan niya. Verse 20 Pagkatapos ay tumindig si Job, pinunit ang kanyang balabal, inahitan ang kanyang ulo, nagpatira pa sa lupa at sumamba. Sinabi niya, Hubad akong lumabas sa sinapupunan ng aking ina at hubad akong babalik doon. Kaya sinabi niya na, dahil dumating siyang walang dala, lilisan siyang walang dala, tama? Ang Panginoon ang nagbigay at ang Panginoon ang bumawi purihin ang pangalan ng Panginoon. Sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job, ni pinaratangan man ang kasamaan ng Diyos. Mga kapatid, kung biglang humarap ang pamilya nyo sa ganitong uri ng sitwasyon, ano ang iisipin nyo? Naniniwala ako sa Diyos. Kaya bakit ito nangyayari sa pamilya ko? Pinatay ang lahat ng kanyang tupa sa parang. At pinatay ang lahat ng lingkod na nagbabantay sa mga tupa. At namatay ang lahat ng kanyang anak. At nawala sa kanya ang lahat ng kayamanan niya. Gayunpaman, sinabi ni Job na, Nang isinilang ako mula sa katawan ng aking ina, isinilang ako ng walang dala. Kaya hindi ba natural na lilisan ako ng walang dala? Ang Panginoon ang nagbigay, at ang Panginoon ang bumawi. Purihin ang pangalan ng Panginoon. Nasusulat din, sa lahat ng ito ay hindi nagkasala si Job, ni pinaratangan man ng kasamaan ng Diyos. Sabay-sabay na namatay ang lahat ng kanyang anak nang gumuho ang bahay, at nawala sa kanya ang lahat ng kanyang pag-aari, at pinatay rin ang lahat ng kanyang lingkod sa sitwasyong ito, sa palagay nyo, masasabi nyo ba ang parehong bagay? Sa tuwing binabasa ko ang aklat ni Job, iniisip kong labis siyang kamangha-mangha. Parang hindi siya isang tao ng mundong ito. Bakit isinulat ito ng Diyos sa Biblia? Sa Romans chapter 15, ipinapaliwanan ng Diyos na ang anumang isinulat niya ay upang tayo ay matuto. Ibinigay niya sa atin ang mga salitang ito para maaari din tayo magkaroon ng ganitong uri ng pananampalataya. Tama? Tingnan natin ang chapter 2. Isang araw, muling dumating ang mga anak ng Diyos upang iharap ang kanilang sarili sa Panginoon. At dumating din si Satanas upang iharap ang sarili sa Panginoon. Sinabi ng Panginoon kay Satanas, Saan ka nang galing? Si Satanas ay sumagot sa Panginoon at nagsabi, Sa pagpaparoot parito sa lupa at sa pamamanhikmanaog doon. At sinabi ng Panginoon kay Satanas, Napansin mo ba ang aking lingkod na si Job? Wala siyang katulad sa lupa, isang walang kapintasan at matuwid na lalaki, may takot sa Diyos at lumalayo sa kasamaan. Siya'y nanatili pa rin sa kanyang katapatan, ibig sabihin sa kanyang pananampalataya. Bagaman ako'y inudyukan mo laban sa kanya upang sirain siya ng walang kadahilanan, si Satanas ay sumagot sa Panginoon, balat sa balat. Lahat ng pag-aari ng tao ay ibibigay niya dahil sa kanyang buhay. Ngunit iunat mo ngayon ang iyong kamay, galawin mo ang kanyang buto at laman, at kanyang susupain ka na mukhaan. Sinabi ni Satanas, nagbigay siya ng luwalhati at papuri sa Diyos dahil hindi ito nangyari sa kanya kundi sa mga tao sa paligid niya. Patay ang kanyang mga anak at nawala ang kanyang mga pag-aari. Kung aatakihin mo ang katawan niya, magiging ibang kwento ito gumagawa si Satanas ng ikalawang pusta sa Diyos. Verse 6 At sinabi ng Panginoon kay Satanas, Siya'y nasa iyong kamay. Ingatan mo lamang ang kanyang buhay. Sinabi ng Diyos, Gawin mo sa kanya ang anumang naisin mo, Wag mo lang sasaktan ang kanyang buhay. Hindi kailanman gagawin ni Job ang sinasabi mo. Matibay na pinagkatiwalaan ng Diyos si Job. Verse 7. Kaya't umalis si Satanas mula sa harapan ng Panginoon at nilagyan si Job ng mga nakakapandiring bukol mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa puyo ng kanyang ulo at kumuha siya ng isang pirasong basag na palayok upang kayurin ang sarili at siya'y umupo sa mga abo. Pagkatapos ay sinabi ng kanyang asawa sa kanya, «Munanatili ka pa ba sa iyong katapatan, sa iyong dalisay na pananampalataya?» Sumpain mo ang Diyos at mamatay ka na. Inudyukan siya ng kanyang asawa na, Mananatili ka pa ba sa iyong pananampalataya sa Diyos? Pangahawakan mo pa rin ba ang iyong pananampalataya? Sumpain mo ang Diyos at mamatay ka na. Verse 10. Ngunit sinabi niya sa kanya, Nagsasalita kang gaya ng pagsasalita ng mga hangal na babae. Tatanggap lang ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos? At hindi tayo tatanggap ng masama? Mga kapatid, sa palagay niyo, masasabi niyo ba ito? Nakatanggap ako ng napakaraming pagpapala mula sa Diyos hanggang ngayon. Kaya bakit mo pinapalaki ang bagay sa pagtanggap ng kaunting masama? Sa palagay nyo, masasabi nyo ba ito? Mga kapatid, pag sinusubok kayo, pasahin ang aklat ni Job. Tunay siyang kamangha-mangha. Nasa isa siyang sitwasyon kung saan nilagyan ang kanyang katawan ng nakapandiring bukol mula sa talampakan ng kanyang paa hanggang sa puyo ng kanyang ulo. Kaya kinailangan niyang kayurin ang sarili gamit ang isang piraso ng basag na palayok. man sinabi pa rin niyang, hindi ba nagbigay ang Diyos ang napakaraming pagpapala sa atin? Kaya bakit hindi tayo pwedeng tumanggap din ng kaunting masama? Muli nating basahin ang verse 10. Ngunit sinabi niya sa kanya, nagsasalita kang gaya ng pagsasalita ng mga hangal na babae. Tatanggap lang ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos at hindi tayo tatanggap ng masama? Tatanggap lang ba tayo ng mabuti sa kamay ng Diyos? Hindi ba maaaring tumanggap din tayo ng masama? Hindi ito nangangahulugang pupunta ako sa impyerno, tama? Sa lahat ng ito, ay hindi nagkasala si Job sa pamamagitan ng kanya mga labi. Ito ang sitwasyon ni Job. Sa huli, nadaig niya ang lahat ng tukso. At sa huling pahina ng aklat ni Job, makikita natin binigyan siya ng Diyos ng higit pang magagandang anak sa huling bahagi ng buhay niya. At binigyan siya ng doble ng mayroon siya dati. Kung tayo ay nasa ganitong sitwasyon, Magagawa ba nating iharap ang mga sarili sa Diyos ng gaya sa ginawa ni Job? Kaya labis na pinagkatiwalaan ng Diyos si Job at nalugod sa pananampalataya ni Job. Dapat tayo magkaroon ng saloobin ng pananampalataya para tiisin ang lahat ng pagsubok at pumunta sa kaharian ng langit. Si Job ay may napakaligayang buhay gaya nito. Ano pa mang uri ng kirot, pagdurusa, pagkabalisa o paghihirap ang dumating sa kanya. Kaya ano ang ginawa ni Satanas? Hindi na niya masubok pa si Job. Gaano pa man niyang sinubukang pahirapan si Job at ang mga tao sa paligid niya at gumawa ng mahihirap na sitwasyon sa paligid niya, laging pinurin ni Job ang Diyos gamit ang kanyang mga labi at nagbigay lang siya ng lawalhati sa Diyos. Sinabi niyang, Binigyan ako ng Diyos ng napakaraming pagpapala, kaya maaari din akong tumanggap ng ilang masasama. Paanong tatanggap lang ako ng mabuti sa kamay ng Diyos at tatanggihang tumanggap ng masama? Pag binibigyan ako ng Diyos ng mabuti, tatanggapin ko ito. At pag binibigyan ako ng Diyos ng masama, tatanggapin ko rin ito. Mapagpasalamat ako para sa anuman nagmumula sa Diyos. Magagawa ba nating sabihin ito? Pag binibigyan tayo ng Diyos ng isang mabuting bagay, sinasabi nating, Wow! Salamat sa iyo, O oh Diyos! Pagkatapos, paglipas ng ilang araw, nakakalimutan natin maging mapagpasalamat pag nangyayari din ang isang bagay na di patas ng kaunti nagre-reklamo tayo. Ito ang ginagawa ng tao. Gayunman, sa pamamagitan ng mga katuruan mula kina Jesus at Job, dapat tayo maglaan ng ilang oras para isipin kung paano tayo dapat tumugon pag sinusubok tayo para magkaroon ng tamang pananampalataya. Tingnan natin ang Deuteronomy chapter 8 chapter 8, verse 1. Inyong maingat na gawin ang lahat ng utos na aking iniuutos sa iyo sa araw na ito upang kayo mabuhay at dumami at makapasok at angkinin ang lupain na ipinangako ng Panginoon sa inyong mga ninuno. At iyong alalahanin ang lahat ng paraan ng pagpatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong apat na taon sa ilang upang kanyang pagpakumbabain ka at gawin ng ano? At subukin ka. Hinayaan sila ng Diyos na lakarin ang landas na may habang 300 kilometro ng 40 taon para sa salain ang mga tao na kwalipikadong pumasok sa lupain ng kanaan. Sinuri niya sila ng 40 taon para tingnan kung kwalipikado silang pumasok sa lupain ng kanaan at manirahan doon. Bilang resulta, dadalawang tao lang sa anim na lalaki ang nahanap niya. Dadalawang tao lang sa kanila ang may pananampalatayang sapat para pumasok sa kanaan. Ano ang sinabi ng Diyos na gagawin nila? Patungkol sa kung paano siya nagpatubay sa kanila sa disyerto ng apat-tapong taon? Sinabihan sila ng Diyos na alalahanin ito sa pamamagitan ng halimbawa ng mga pisikal na Israelita. Dapat lagi natin bigyan pansin ang sirita ng Diyos. Ano pa mang uri ng tukso ang dumating sa atin habang naglalakad sa disyerto ng pananampalataya para maituring natin ang ating buhay sa salita bilang ligaya at kasiyahan. At iyong alalahanin ang lahat ng paraan ng pagpatnubay sa iyo ng Panginoon mong Diyos nitong apat na pong taon sa ilang, upang kanyang pagpakumbabain ka at subukin ka, upang malaman kung ano ang nasa iyong puso. Laging nakikita ng Diyos kung ano ang nasa puso natin, kung ano ang nasa iyong puso, kung iyong tutuparin ang kanyang mga utos o hindi. Ikaw ay pinagpakumbaba niya nang ginutom kanya at pinakain kanya ng mana na hindi mo nakilala na hindi nakilala ng iyong mga ninuno upang kanyang maipaunawa sa iyo na hindi lamang sa tinapay na bubuhay ang tao, kundi sa bawat salitang lumalabas sa bibig ng Panginoon. Ang iyong suot ay hindi naluma. Nagtagal ang parehong kasuotan sa loob ng apat na taon nang hindi naluluma. Ito ay kapangyarihan at pag-aaruga ng Diyos, hindi ba? Hindi na maga ang iyong paa sa loob ng apat na taon Alamin mo sa iyong puso na kung paanong dinidisiplina ng tao ang kanyang anak, ay dinidisiplina ka rin ng Panginoon mong Diyos. Kaya tutuparin mo ang mga utos ng Panginoon mong Diyos. Lubangat ka sa Kanya mga daan at matakot ka sa Kanya. Sapagkat dinadala ka ng Panginoon mong Diyos sa isang mabuting lupain. Ang lupain ng mga batis ng tubig, ng mga bukal at ng mga kalaliman, na bumubukal sa mga libis at mga bundok. Lupain ng trigo, sebada, puno ng ubas, mga puno ng igos, mga granada, mga puno ng ulibo at ng pulot. Lupain kung saan ka kakain ng tinapay at di ka kukulangin. Na doon ay hindi kukulangin ng anumang bagay. Lupain na ang mga bato ay bakal at mga kahukay ka ng tanso mula sa mga burol nito. Kakain ka, mabubusog at iyong pupurihin ang Panginoon mong Diyos dahil sa mabuting lupain na Kanyang ibinigay sa iyo. Ang magandang lupain ito ay kumakatawan sa walang hanggang kaharian ng langit, tama? Pinahindulutan tayo ng Diyos na bumalik sa ating walang hanggang makalangit at tahanan. Maaaring marami kayong tukso at paghihirap mula sa mga tao sa paligid nyo. Minsan mula sa inyong mga kaibigan, minsan mula sa inyong mga magulang, asawa, o inyong mga anak. Gayunman, kung gusto nating iligtas ang ating mga kaibigan, mga kakilala, mga kamag anap mga kapamilya, mga katrabaho at lahat ng tao sa paligid natin, dapat lagi tayong mamuhay alinsunod sa salita ng Diyos, tama? Hindi ba nangako ang Diyos na pagpapalain tayo sa ating pagpasok at sa ating paglabas kung mamumuhay tayo alinsunod sa salita ng Diyos? Sinabi rin ng Diyos na ang lahat ng sitwasyong nangyari sa disyerto ng apat-tapong taon ay nilikha at inihanda lahat ng Diyos. Ang bawat sandali sa disyerto sa loob ng apat-tapong taon ay isang pagsubok. Kung gayon, ibig nitong sabihin na ang bawat sandali sa ating disyerto ng pananampalataya ay isa rin pagsubok. Sa pagsubok, hindi natin dapat iwala ang ating pansin. Ano ang sinabi ng Diyos na gawin natin sa mga nasa atin? Sinabi ng Diyos na panghawakan ng nasa iyo upang walang makaagaw ng iyong korona. Sinubok si Job hindi dahil sa masama ang kanyang pananampalataya. Minsan, maaaring subukin kahit ang mga may mabuting pananampalataya at minsan ay maaaring gumala si Satanas at tutukan ang mga taong may mahinang pananampalataya. Dahil pinopropesiya nadarating ang oras ng pagsubok sa lahat ng tao ng mundo, hilingin nating lahat sa Diyos na akain tayo sa langit sa salita ni na ama at ina hanggang sa huli. Dito ko gustong tapusin ang sermon ngayong araw. Maraming salamat.